against corruption since I first came out of the national scene in 2013 when I led the question against the pork barrel system in PDAF. Tinatanggal po natin ang PDAF dahil maliban siguro kay Kong Neri, most congressmen would make money out of the PDAF. And it has become the source of corruption, and corruption is a source of poverty. Pinatanggal po natin yan, we fought against the legislative body, the executive department, lahat po. And nanalo po tayo 14-0, yan po yung tinawag na the Belgica ruling. Pastor lang po ako noon nung pangunahan kong laban na yun. I was with a group of young lawyers and I was the oldest among all of them. And we won. Bawal na po ang pork barrel, bawal na ang Supreme Court. Bawal na ang DAP. Pinagbawal ng Supreme Court, bawal na sa batas, ginagawa pa rin ngayon ng mga congressman. Ibig sabihin, wala na po talagang respeto sa batas at paggalang sa saligang batas at paggalang sa karapatan at kalayaan ng mga Pilipino ang mga opisyal na gobyerno ngayon. That's why this is a perfect opportunity for us today sa darating na May 12 na lahat ng nagtraidor kay Tatay Digong. Mahal niyo ba si Tatay Digong? Well, Yung mga nagpakulong kay Tatay Digong, yung nagpa-impeach, 215 congressman po yan. Na dati, tigapalakpak po namin yan noong panahon namin. Pag sinabi ni Tatay Digong, drug war sila. Pag sabi ni Tatay Digong, anti-corruption sila. Ngayon, iba na ang presidente, in-impeach si VP Sara nang hindi idinaan sa proseso, hindi pinarinig sa atin kung bakit at paano. Bawal sa saligang batas pero patuloy at ginawa pa rin nila sa May 12. Paltan nyo na po silang lahat. Pag yan po ang nangyari, magkakaroon ng pagbabago ang ating bansa. At maibabalik po natin ang dating laban na sinimula ni Pangulong Duterte laban sa droga, kriminalidad at korupsyon na amin pong pangungunahan doon sa Kongreso. Yung nakikita niyo pong ginagawa ni Tatay Digong noon sa Office of the President, ganun po ang gagawin ko sa Kongreso. Ilalabas ko po ulit ang listahan ng mga drug lords, drug pushers, mga pulis, at mga mayor at gobernador na sumasawsaw at hindi ginagawa ng trabaho para pigilin ang droga at krimen. Kaya tayo dito, hindi na naman tayo feeling safe. Marami na namang adik at nagpapatayan. Ilalabas ko po lahat yan at patatrabaho sa mga pulis at sa mga mayor at gobernador at yung mga pulis at mayor at gobernador na hindi magtatrabaho ayon sa batas, patatanggal po natin at kakasuhan para magkaroon ng kapayapaan. Pangalawa, i-expose po natin ang mga maanumalya sistema transaction sa Kongreso. Alam niyo po ba, balita ko lang, ito naman ay nasa pahayagan at social media. Ako po kasi isa sa naging pinakabatang membro ng gabinete ni Pangulong Duterte. Ako po ang kanyang kanang kamay laban sa korupsyon. Yung Presidential Anti-Corruption Commission. Kami po ang pinakamaraming pinakulong, pinimbestigahan, pinatanggal, at tinigil at kinasuhan na corrupt government officials, na high-ranking government officials sa lahat, sa kasaysayan ng buong Pilipinas, mga dating presidente, vice president, pati congressman, sekretaryo, lahat nakasuhan po namin para pigilan ang korupsyon. Kahit pagsamasamahin pa po ninyo ang lahat ng administrasyon, hindi ko naman sa binabastos kahit sino, pero kahit pagsamasamahin nyo pa po ang kanilang mga accomplishments sa anti-corruption, wala hong lalapit sa dami ng aming napakasuhan, napatigil at napatanggal. Ang naimbestigahan po namin, 13,000 kaso ng korupsyon, napatigil namin sa korupsyon. Nakasuhan namin na high-ranking government officials, mga sekretaryo at secretary, mga dating pangulo, 247 high-ranking government officials. Ang napatanggal namin, 800 opisyal sa opisina ng gobyerno dahil sa korupsyon at 24 po ang namin na ipakulong. Kaya nung panahon po namin takot ang mga tao, pati opisyal, takot magpasok sa korupsyon. Kaya kung tayo namin, nakita nyo walang ganyan kayayabang na congressman. Yung sa Quadcom, nangyayabang, nakakala mo kung magpakulong ng tao, talo pa ang korte.
Tapos pipirma lang pala para i-impeach si BP Sara pag bibigyan mo ng 150 million. Alam niyo po, pag ang congressman niyo po, pinagbebenta ng boto, huwag niyo na huwag iboto yun dahil kung yung taong pinakinabangan niya, kaya niyang traitor at ibenta, edi lalo yung mga taong nakikinabang sa kanyang kaya niyang ibenta. Ako po, balik-balik sa rin na po ako. Hatiin niyo man ang aking loob ng katawan. Ang akin pong katuwang at naging kapartner at pinaniwalaan. At ako din ay ganyang pinagkatiwalaan sa laban kontra droga, korupsyon para sa ating bayan ng Pangulong Duterte. Kaya po nung kukulong na siya, nandiyan pa rin ako. Kahit kaya wala na siya, narito pa rin ako. Dahil naniniwala talaga ako sa kanya. Naniniwala ako na totoo siya, naniniwala ako na sincero siya. Kaya po ako narito. At alam ko kayo rin, ganoon. Ngayon, ang puntos ko po, sabi ni Sir kanina, paano ko nag-iisa ako? Kahit mag-isa ako, titindigan ko sila. Dahil ang buhay ko po, binigay ko na sa Panginoon. So kung kunin man ito ng Panginoon, nasa sa kanila po. Pero kung tatakot-takutin lang po nila ako, wala mo, tapos na ang takot sa buhay ko. Hindi ako pinalaki ng tatay ko na maging duwag. Ang tatay ko po ay si Greford Butch Belica, yung pinelikula ni Jomo Diaz at the Butch Belica story. Yan, ang isa sa pinaka-mabilin sa akin ng tatay ko, anak, huwag kang duwag. Di bali ng mamatay, basta lumalaban. Kaya ako po, pastor lang po ako. Ang tatay ko, pastor lang. Ang pastor, walang pera yan. Kaya alam po ang buhay na mahirap. Kaya pag ako po nanalo, sigurado kayo ipaglalaban ko ang mahirap kahit patayan. Kung kaya nila, kung hindi naman nila, kung mahal nila ang buhay nila, mag-usap na lang. Dahil pagod na po ako sa abusadong opisyal, abusadong gobyerno, kurang na gobyerno. Hindi ko kami mga politiko. Ginawa akong commissioner, naging konsehal ako, naging chairman ako at pinakabatang miyembro ng kabinete. 25 years na ako puro sakripisyo ko, nakarating na po ako rito. Ako lang presidente ng aming partido. Partido ni Digo, Presidente Duterte. Sa aming partido, ako presidente. Pero siya ang boss ko. Pero ibig ko sabihin, ilagay na po ako ng Panginoon dito para matakot pa ako doon sa kanila. Malamang tatalunin na lang ako sa butungan kung mas marami sila. Pero kung iboboto nyo yung 200, yung kung papanalo natin, yung mga congressman na hindi pumirma sa impeachment, maalisin natin yung mga congressman na pumirma sa impeachment, marami na kami doon. Marami na magtatanggol sa inyo, mananalo ng tao. Pero kung ako lang po, kakunti kami ni Kong Nery, Sec Nery, pupunta doon. Maaling talunin po nila kami sa botohan para sa mga programa ibibigay namin sa inyo, makapagdagdag ng trabaho, bumalik ang kapayapaan kayo sa bayan, dumami po ang pagkakakitaan natin, dumami ang kompetisyon ba dito sa ating lugar para tumaas ang presyo ng bilihin, makikita ng farmers. Tatalunin nila kami sa botohan, pero ibabalik natin sa inyo ang istorya pa, alam po namin sa inyo para sa susunod na eleksyon. Alam na po natin kung sino ang hindi natin iboboto para meron tayong inaasahan na pagbabago sa susunod pong laban. So, mahabaan po ang ating pagpaplano. This may be the first step sa ating simula sa ating mahabang plano sa ating bayan. Bata pa naman po kami ni Kong Nery, andun pa ang kanyang anak, marami pa tayong magawa. At naniniwala po po, basta sama-sama tayo, mananalo po tayo. So, daghang salamat po sa